Korea. Kain tayo ng salmon na kinilaw. Nagutom na ako. Galing church. Sarap. Sarap yung ating kinilaw na salmon. Ang mangga. Sarap magkamay. Ito yung ating salmon. Ayan. Kain na talaga ako, my dear. Super hungry. Ay! Naku! At saka yung ating binake na salmon. Sarap din. Sarap yung yung likod. Yung ilaw. Saka yung binake natin. Binake. Sarap. Din sa atin yung hipon, nalundag-lundag pa. Ilaw, sarap. Madami eh. I already had the noses. It's my friend's birthday. Ngayon? Ayun. Malaysia. Malaysia. Okay. So, eating while talking. Eating or talking while eating pala. Mukbang talaga with a lot of rice. Konti nga lang yung rice mo eh. Sandok naman ako, sandok na dyan. Lakas ng tugtog ng ko. Ha? Naku, may humihingi. Weh! Kasarap. Lamay on. Sarap siguro talaga itong may sili. Makabili nga ng sili. Meron tayo doon yung green. Hindi, yung isang labuyo. Ito na ikad. Yun ang ginamit nila sa kanya saya. Oh my God. Pero isa lang, kahit isa lang, kapag separate naman mo dahil. Oh my God. Kung ayaw mo yun. Kakain nyo nun 20. Oh, see? Kakain nyo eh. Sanay sila.
Kaya nga. Siyempre kung gagawa naman ako ng marsilyo, separate yun. Yung isa lang, mild lang. Kagaya naman 20, yung my God. 20 talaga. Sabi niya, ganun din naman yun, isa o 20. Ganun din ang ano. Oo. Ano sabi niya? Naalala ko yung, di ba, fresh, sausaw mo lang talaga. That's it. Kung gusto mo may anghang, sausaw mo lang diretso. Pero wala na yung ganitong matiga-tiga pa. Pero nung kasama pa kami ni Inday, talagang at least siguro, hindi katulad dito eh. Kailan ko huling naggawa nitong Kinilaw. last year pa ako. Sarap dito yung lemon talaga yung gagamitin. Ang nalasang kinikilaw ko kasi yung dilis. Opo. Tapos tanggalin mo sa gitna yung tinik. Opo. Pag sariwa, pero pag hindi sariwa, hindi na kasi sariwa dito sa Pilipinas, talagang makikita mo yung transparent pa yung ano niya. Opo. Nagkikilaw din sila na ano yung puset. Bulundag-bulundag pa na puset. Minsan eh, yun sila sa isda, sa dagat-dagat. Gumagano pa rin yung galamay ng puset, isusubo nila. Ito naman yung ano, yung binig. Tapos ang nangyari, sumakit yung mga tiyan nila. Kaya takbo sila sa damuhan. Sumakit yung mga tiyan. Dahil ano eh, yun daw, tawag sa crab, medyo hilaw-hilaw pa yung pagkaluto. Tinanggal na agad sa sumakit ang tiyan nila. Tapos antokin na tayo. Yeah, it's true. Pagtabi naman ni Mother ng simba, parating namin kumain ito. So ito yung ginawa natin kanyang umaga, yung salmon na binig at saka yung inilaw. So ito na siya. Very hungry kami ni Mother, kaya kamayan is life. Oh. So super dami ng tao today than usual. Pag magsimba kami ng regular, hindi ganun karami. Kanina super dami. I think we still have pizza, right? Yeah, like one. One left, but did Thais eat? Yeah, she had pizza. Oh. Nilagay ko kasi sa refrigerator eh, kasi sa container. Ayan. At pinapil ko yung lalagyan. Kasi hindi pa yung paggabi kasi tapos ano yung kanila? Kain lang. Okay lang joke, pero kain na natin. Talagang wala lang isang linggo, lulumo tayo. Kala ko mag-lose weight eh. Kaya, tigilig ako ha. Lulumo pa na. Pero, healthy naman sa auto ba? Ayos yun lang, makaparami ka talaga ng only rice ka talaga, maging unlimited rice. Ako nakailang sandok na ako sa rice, Mother. Ang dami kong sinandok ko, puno yan. Tapos kumuha ka lang ng konti. Diba? So, yun. Okay, everyone! Salamat sa panood na kakain natin ng salmon. Puro salmon ang kain namin ni Mother. Yung ating yung ano? Dapat gusto eh. Lechon.
Pag lechon, hindi ako ganito. Okay, bye! Ayan, kain tayo. Yung ating, this time, yung kinilaw, pero ay yung tuna. Mukbang na naman kami. Okay. Tapos mayroon tayong lauoy. Mayroon tayong bulad. Kain kami ni Mother. Kain tayo. So, itong araw to, naging kami ng 5 pounds. 5 pounds talaga. Grabe. Sarap kumain. Kahit sabihin mo, ayaw ko niya. Yung ating tuyo. Nilagay ko po dito. Ang isa. Uy! Mas maalat nga to. Diba, maalat? Kaprunggit lang. Ay, Diyos ko, Lord. Kapirunggit. Bakit nga naman yung upuan ko? Saan? Parang ano eh. Maingay yung upuan. Masarap magkinamot every time. Pag kumain ng ganito. Maanghang. Maanghang itong ating yung ating tuna. Kasi nung sa salmon. Salmon wala yung anghang. Ito may anghang. Pero siyempre pipili lang natin ng konti na. Sarap yung yung pipino. Pipino is right. Ano naman ito? Takot dito pa ako. Hindi ito po. Bukas ulit. Dami. Meron pa dito. Meron pang... Ang dami naman. Isang piraso lang ng... Okay. Hanghang. Hanghang is like Kaya iinom ka na iinom. Imagine mo. Kumain sila ng mga mangga at kamyas. May anghang. But in a way, it's a choice. Kaya Para masarap. Kaya i-choice ko ngayon na lagyan ng anghang itong tuna natin. Kasi, dumaan dito oh. Siguro yung a little part of the anghang. Yung kasi yung halki niya. Kasi kailan na ulit yung kumain na may anghang.
Sanay kayo sa maanghang eh. Ang maganda kasi dito, pagka magtrabaho ako, pagka uwi ko na makakain ng ano. Kasi pagka araw-araw kong trabaho is busy ka talaga. Ikaw bukas ko nakapagtrabaho eh. Yeah. Ay, ito ba? Yung kape. Kape mo. Yung kape ko yan mamaya. Pero, ang anghang masarap. Dahil sa anghang masarap, Kakagana. gani talaga. Agad nang kuha na ako ng kanin. Ay, busog na ako. Busog na. Busog na si Mother pero subo pa rin. Ako busog na rin ako eh. Dalawang bowl ba naman yung kanin natin eh? Sarap. Sarap kasi pag ano. Pahingi naman yan, Mother. Yung ano mo. Ha? Yan. Anong pangalan din eh? Cress. Watercress. Watercress. Watercress ni Mother. Puro gulay. Puro gulay kami. Kaya yung aking let go is amazing. Alam mo naman yung let go, mga dear? Diba? Yung let it go. Let it go. Walang problema. Walang problema pag... excuse me. Yun ang kainin. Oh my God. Uwi na ako. Yan pa dito. Gulay. Ang daming ulam, Lord. Thank you. Diba, Mother? Kahit na simple ulam lang. Masarap, di ba? Simple lang. Alam naman ako. Of course. Pag makita ko ng ano, medyo okay naman. Ay, nako. Pero mas prefer ko talaga makainin ng mga itong ulam. Talagang, wala na akong maramdaman na makasakit-sakit laman-laman ko na hindi ko pa-explain. Yung let go ko ay sarap. Pag let go ko rin, masarap. As mas okay yung pakiramdam ko talaga as in, lalo sa stomach ko, na kung gulay. Yep. So, mayroon kami din naman din ng may mangga at saka may orange. Sarap yung orange, Chris. Tamis ng orange. At saka may mangga din kaming naka-ready. So, pwede naman ano yan. Ano matawag yan? Panghimagas. Ano naman yan? Wala ng suya. Dal kasi. Meron pa akong ito bukas. Dami pa. Oo, dami pa yan sa'yo. Dami pa nga ito. Hindi mo kalain din, no? Dalawa lang tayo. Yes po. Kasi kami ni Mother, it comes to kainan is, ano kami dada? Very good. Ay, God, Lord, sabi na 5 pounds ngayong araw na to eh. Jesus. Ay, naparami yung kanin eh.
Ba't nyo ba? Sarap. Ganon yung ating kamay. Gusto ko naman yung may mais. Yes po, may mais. Kaya tayo may mais. Ano nga yun? Ano yun? What do you mean? Niluluto na may mais? Nilaga? Nilaga ba yun? Yan, lagang beef. Na may mais, na may saging. Yung tawag dun eh. Pochero. Pero, sayang may mais dun eh. Ewan ko magkano 4 na pirasong gano'n. May nakita ka kanina? Kahapon? Ay, thank you Lord. Ang food. Ang sarap kumain. Ang hang. Actually, nabusog ako lalo dahil sa tubig. Ay, yun. Kaya nga, diba? Kaya yan, ayoko na maanghang. Inom ka na iinom. Dami yung ano. But, thank you, Lord. Ay, busog kami ni Mother. So much busog. Alright, mga dear. So, yun aming hapunan ni Mother. Yung ating ginawa kanina, yung tuna na may sili na tawag dyan. Kinilaw. Busog. Tsaka yung niluto nating lauoy na may tuna din, ang subak o yung sagol. Kaya nga, puro tuna eh. Araw-sang tuna. Kaya mayroon pa kaming ito Hanggang bukas pa. hanggang Tuesday pa to. Di ba? Kasi dami niya, no? Ay, bukas eh, lunch at dinner eh. Yeah. Pero tingnan mo, dami pa rin, no? Kaya nga, Kaya diba? sa makainin ko, ako mo isa. But anyway. Alright, everybody. Bye! Thank you for watching. Bye, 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 bye. Ang bilis naman. Fast.